What's up everybody, it's Dazzle Kim here and welcome to this channel, and yes, it's another video. So in this video mga kaibigan is pag-uusapan natin about kay 50mm f1.8. Para saan nga ba siya ginagamit? For photography lang ba or videography? O kung pwede rin ba siya for vlogging? Si 50mm f1.8, ang pinakamababang aperture niya is 1.8. Ibig sabihin nun, mas maganda siya gamitin sa mga low light situation. Kahit konting ilaw lang ay maliwanag pa rin yung subject natin. Itong 50mm f1.8 ko ay binili ko siya online. And then dumating siya sa akin mga bandang hapon at saka sinubukan ko siya sa gabi. Ang ginawa ko lang dyan ay flashlight ng cellphone, and then naglagay ako ng fairy light sa likod para mas ma-achieve yung bokeh. Kasi yan yung isa sa mga katangian ni 50mm f1.8. Mababa yung aperture niya, mas maraming light ang papasok. And then, mas magiging blur yung likod, kaya na-achieve yung bokeh. Yun yung mga bilog-bilog na mga light sa likod. Dati, naghahanap ako ng lens for vlogging talaga. Pwede ba siya for vlogging? Ang sagot dyan ay pwede po. Pero, hindi mo siya pwedeng hawakan. Bakit? Ito po yung nagiging resulta kung hahawakan mo yung camera mo, tapos ang gamit mo na lens is 50mm mga kaibigan. So, ayan. Pag lalapit po ako sa lens, ito yung nagiging resulta. Ayan. Sino ba naman ang may gustong manood ng video mo kung puro mata? Or sabihin na lang natin puro mukha yung makikita. Kahit pa ilayo ko yung kamay ko mga kaibigan, hindi talaga pwede. Pero pag nilagay mo lang dyan, gamit ang tripod, and then layo ka ng kunti, tapos naglagay ako ng fairy light sa likod, tapos konting flashlight. At para gusto ko sana ma-achieve yung bilog-bilog, pero ewan ko ba kung achieve niyo ba. Ayan. Pwede po mga kaibigan sa mga ganitong paraan. And then, kailangan nyo rin po gumamit ng Boya mic. So, sinubukan kong bumili ng Boya mic sa Lazada. Napakamura lang niya lang mga kaibigan. Nakamanap ako ng review sa YouTube, and then nakita ko dati, mga 1 year ago or 2 years ago, medyo mahal pa according sa mga review nila. And then ngayon, mabibili mo na lang siya ng 400 plus. So, ito po yung Boya M1 by M1 mga kaibigan. Ito po yung gamit ko. So kung naghahanap ka ng lens na gagamitin mo for portrait photography, i-recommend ko talaga itong 50mm f1.8 mga kaibigan, kasi napakaganda. Sulit na sulit talaga ang pera mo dito mga kaibigan. So hanggang dito lang siguro ang ating video mga kaibigan, and asahan nyo na gagawa pa tayo ng video about sa photography, videography, and mobile editing gamit ang Lightroom. I hope na natulungan ko kayo para sa pagdedesisyon kung bibili ba kayo o hindi nitong 50mm f1.8. So hanggang sa muli, peace yo!